everyone, it's me, Ace of Cooking, and today magluluto po tayo ng tama po, di po tayo magluluto today dahil napaka-special ng araw na ito. Dahil sa inyong suporta, finally meron na po tayong 1,000 subscribers and continue counting pa po. Yay! So from the bottom of my heart, thank you sa lahat ng nag-subscribe, nag-like, nag-comments, and nag-share ng aking mga video at sa lahat ng suporta at pagtangkilik sa aking channel. Thank you again. I started my YouTube channel last June 1, so 2 months na po tayo. And I'm so blessed and grateful for this achievement already. Kaya thank you po talaga sa inyong lahat. At dahil dyan, we are doing a giveaway na drumroll! Saladmaster cutlery set. Thank you so much po to my dear friend for sending me this. And ako naman, bonggang-bongga po talaga ang ating giveaway. Kaya kung ako sa inyo, sisiguraduhin ko na may entry ako sa video na to. So to win this, of course, kailangan nyo lang po mag-subscribe sa aking channel and i-like ang video na to at sagutin ang mga tanong na ito. Okay, ready na po? Sa video ko na oxtail kare-kare, ilang beses ko nabanggit ang word na kare-kare. Again, sa video ko na oxtail kare-kare, ilang beses ko nabanggit ang word na kare-kare. Ilalagay ko sa description below ang link ng KARE KARE recipe para madali nyo pong makita. I-type nyo lang sa comments below sa video na to ang inyong sagot at i-draw po natin ang winner sa August 31. Hindi kasama ang word sa title ha, at hindi kasama yung word sa caption. So dapat sinabi ko mismo sa video. So kung 10 beses ko nabanggit, just type 10. Pwede pong sumagot kahit sino. At kahit saan mang lupalop ng mundo kayo naroon, I don't care. I will make sure na ma-ship po yan sa inyo. Maraming salamat po. So ano pa hinihintay natin? Panoorin nyo na ang video at sagot-sagot na para may chance manalo. So, see you again!